masaya naman tayo at nakikita ko naman, nafe-feel ko naman na warm yung pagtanggap sa ating mga kababayan dito. So ako po nagpapasalamat, at least nakakataba ng puso, nabubuhayan tayo ng loob kapag nakapunta tayo sa mga probinsya kung saan makonsidera natin na mainit ang pagtanggap sa ating mga kababayan. Masaya tayo, at least buhay na buhay pa ang ating partido at ito'y lumalaban. Lumalaban. So I hope na tuloy-tuloy na ito. Yung bakbakan na ito up to election day. Tuloy-tuloy na. Ano bang tao? Kung ano ang totoo? Ano ang totoong nangyayari? At tanggap nila yung pinagagawa natin. Kahit na nung pukul nila kung ano mga tinapon sa atin, no? Lahat-lahat na. But still, hindi pa natitinag yung ating mga kababayan sa ilang pagtingin sa atin at sa ating nagawa na sa ating bayan. So ako po nagpapasalamat at patuloy silang nagtitiwala sa atin. Ang pinaka-indicator dyan, yung krimen. Kapag mataas yung krimen at yung mga krimen ng mga heinous crimes ay prevalent, ibig sabihin yan, kalat naman ang lugar. And kahit na hindi ka magtanong, marami nag-report sa atin ng mga barangay kapitan. Nagsasabi na talagang sabi nila, sir, andyan na naman sila. Noon, nagtatago yan sila. Kasi paglayasan yan noon, nung panahon ninyo, pero ngayon, andyan na naman. Bumabalik na naman sila at parang kung magbinta ng droga, parang nagbibinta na lang ng candy. So, talagang magkapatid yan eh. Kaya kung mag-wage ka ng war on drugs, you are hitting two birds with one stone. Once you hit the problem on illegal drugs, you are also hitting the problem on criminality. Kasi magkapatid talaga yan. Lalong-lalo na yung mga drug-related crimes. Most of the crimes, whether petty crimes or heinous crimes na nangyayari ngayon, ay alam natin yan. 80 to 90% yan ay drug-related. Kita ano yung abuse of power na ginagawa nila. Talagang abuso talaga yung ginawa nila. And let the people be the judge. Ayaw kong sabihin na ako pa sa akin magagaling. Dahil alam ko naman talaga, alam naman ng lahat na hindi ko gusto yung ginagawa nila. So, talagang abuso. Kung yung mga akusado ng crime na paglulustay ng pera ng kabanang bayan, like the likes of former mayor ng Iloilo City na si Jed Mabilog, ay binigyan ng amnestiya ng ating Pangulo. Itong isang napakatinong opisyal na nanindigan sa katotohanan at ayaw magpatinag, ayaw magpa-influensya, ay doon na nag-New Year, na Christmas, nag-New Year sa kulungan, at ngayon nandun na naman patuloy yung kanyang pagkakulong kahit na wala pang kaso na nakapail, wala man lang warrant of arrest. So masakit po. Ako bilang isang ama ng Philippine National Police, if I were the chief PNP, I will not take that case sitting down. I have to do everything possible as the chief PNP para tapos nabalik ko kung makabalik ha, pag tayo nakabalik po dahil yes. Nauto namin sa Pangasinan. Salamat. Pag tayo nakabalik, i-refile natin yung mga bills na pit bills natin na talagang kumbinsido tayo na kailangan despite its being controversial. Itong aking walang kamatayan na death penalty for high-level drug traffickers. So, ipapile ko talaga ulit yan dahil alam ko iyan ay napaka-gandang hakbang para masawata ang problema sa droga dahil per my personal experience when I was the Director General of the Bureau of Corrections, kinausap ko yung mga convicted na Chinese drug lords sa loob ng Bilibid at sabi nila, Sir, bakit kami insisting na mag-traffic ng drugs dito sa Pilipinas? Bakit hindi sa China, Malaysia, Indonesia, or Singapore
kung saan mas malaki ang market doon. Eh, dito kami sir, dahil kung doon kami, patay kami sigurado. Bitay kami dahil mayroong death penalty doon. Dito sa inyo sa Pilipinas, walang death penalty. Kaya dito kami, kahit na mahuli kami, makulong man kami, makonbikto kami, ay tuloy pa rin namin negosyo dahil buhay kami. Tuloy pa rin namin pagpapatakbo sa negosyo. So, whereas kung binitay na natin sila, wala namang papatuloy, di ba? Wala, tapos ang problema. So, kailangan talaga ibalik ang bitay para dyan sa mga high level drug traffickers. Suportado ko yun. Suportado ko. Kung tutusin, dapat talaga gano'n para mahinto na yung corruption sa Pilipinas. Suportado ko yun. Para magtino talaga. Malaman mo yan, pag nandyan na yung batas na yan, wala nang away ang eleksyon. Wala namang gana magtakbo yung iba dyan kasi yung iba tumakbo dyan ang purpose hindi magserbisyo kundi yumaman, hindi na yan tatakbo dahil magpa-firing squad sila kapag sila ay nangungurap ng pera ng kabanang bayan. Double whammy sa isang pulis na tumindig para sa katotohanan. Double injustice. That's double injustice. Dahil hindi ka na nga nadipinsahan ng yung organisasyon na PNP. Sa pagtindig mo, dapat very proud ang PNP sa'yo dahil nanindigan ka. Nanindigan ka, dapat you will receive applause. But what did he receive? Pinutol yung kanya sweldo. Ay, napakakawaba. First time ba nangyari yan sa plano ng PNP? Kapag kaalam nyo mula po na nasa servisyo kayo? Nasa pulisya ng PNP yan. Kapag incarceration ng tao, ang effect kasi yan sa civil services, no work, no pay. So dapat walang sweldo. But this time, hindi niya kasalanan yung incarceration niya. Yung incarceration naman niya is, hindi naman siya pinailan ng kaso. Yung incarceration naman niya, dahil sa pagtindig niya sa katotohanan. So bakit puputulan ng sweldo ang tao? Yan ang masasabi natin na I don't know how to describe that. Parang sugat na nila siya kung paano kalabansi ganun siya. Sobra, Okay. Human rights is good. Basta hindi lang ma-weaponize ng politics. Kaya, yung human rights is kailangan natin. Kailangan natin yan. Pero kung napolitika ka na, tapos nayurakan pa yung human rights mo, double whammy again on your part. Diba? Like Grijaldo, nagsiservisyo lang naman yan siya. Nagtatrabaho lang ng matino. Tapos gano'n ang mangyari sa kanya. It's very unfair. Yun nga, ako'y nagtataka sa gobyerno na ito kung talagang sino ang nagtitimon sa gobyerno. Kasi iba ang sinasabi ng ating Pangulo, sabi niya, he said that for 1,000,000 times, will never cooperate with the ICC. Pero iba naman ang sinasabi ng kanya mga kabinete na mag-cooperate kapag Interpol daw ang pumasok. Ang sagot ko dyan is, why worry about Interpol? International Criminal Police Organization, ICPO, otherwise known as Interpol. Why worry about Interpol when in fact DOJ is not a member of Interpol? Bakit siya mag-worry? Si OJ. Let Chief PNP Marbil, the Chief PNP handle that matter. And General Marbil can just simply say to Interpol, sorry, we cannot enforce any order coming from the ICC because as a matter of policy, ICC has no jurisdiction over us by virtue of our withdrawal from the Rome Statute. Kapag alam mo sabihin yan, why complicate matters? Kung meron silang ibang agenda aside from national interest, pwede nilang gawa ng i-complicate ang matters. So please, stop using Interpol as your scapegoat. Stop using Interpol as a scapegoat. Because PNP is the member of Interpol. PNP is paying regular annual dues
to the Interpol. Interpol exists for its member police agencies like the Philippine National Police. Interpol does not exist for ICC. Matagal yung Interpol na yan, wala pang ICC, nandiyan na yung Interpol. And ICC itself is not even a party to the Interpol. So, mas pakinggan ng Interpol ang kanyang member police agencies kaysa ICC. That's the logic behind that. So pag sinabi ng member agency, pasensya na kayo, we cannot enforce that because as a matter of policy, sinabi na ngayon ng aming Pangulo, we are not recognizing the jurisdiction of ICC over our country. Then, that's it. Finish. Ito, Sen. May klaseng heinous crimes ang nangyayari na nababalita. Particularly dyan sa Cebu, di ba? Sunod-sunod na yung mga nangyayari. Ama, pinatay yung kanyang mga anak, binilitan ng liig, pinatay yung kanyang asawa. What do you expect? Kung nagkalat ang droga, marami talagang masisiraan ng ulo at gumagawa ng kahindik-hindik Israel. Ako, nakikita ko, totoo sinasabi ni President BBM na walang blanco ang GAA. Totoo yun. Pero totoo rin yung sinasabi ni Pangulong Duterte na may mga blanco ang BICAM report. So they are talking about different things. Iba yung GAA, iba yung BICAM report. So when you talk about BICAM report, I can confirm that there were blank amounts, particularly doon sa budget ng Department of Agriculture. Nakita ko yan. Dahil pinadalang kami ng soft copy ng committee, lahat ng senador pinadalan. So nakita talaga sa ating mga kababayan sa Binmalik, I would like to greet everyone. Happy Sigay Festival sa inyong lahat. Sana po we celebrate the festival in the most joyous manner. Magsaya tayo dahil once a year lang ito nangyayari. At sa ating butihing mayor, sana po ay magtatagal pa siya at pwede forever mayor siya dito para ma-maintain yung kanyang ginagawang maganda para sa ating bayan ng Binmalik. IFM News. IFM News. IFM News.